In this video, tuturuan ko kayo gumawa ng quote cards kagaya nito, ito, at ito para makakuha tayo ng engagement sa Facebook page. Hi, I'm Babelyn Malate from babelynmalate.com. I help Filipinos start an online business. In my channel, gumagawa ako ng mga videos that can help you build your online business. Kung hindi ka pa subscribers, hit mo lang ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga bagong videos natin. Alright, so this video, tuturuan ko kayong gumawa ng quotes na pwede nyong ilagay sa Facebook business page nyo. So, nandito tayo ngayon sa page ko and hanap lang tayo ng example para makita nyo kung paano gawin to at para saan. So, syempre pag may Facebook page ka, kailangan may engagement tayong makuha para makita syempre ng tao yung mga pinopost natin. And so, ang kagandahan dito sa Facebook page, meron tayong publishing tool na tinatawag, tools, ito. And dito makikita natin yung mga pinapublish natin, which is hindi nyo makikita dun sa Facebook profile page. So, mas maganda na may business page ka kung may business ka. Okay? So, hindi lang basta dun sa profile. So, hanap tayo dito nung isang example ng quote card. So, ito. Ito yung quote card na ginawa ko nung Easter Sunday. And so, makikita nyo, may statistic dito. Again, isa pa to sa mga features na wala doon sa Facebook profile. Hindi niya siya detailedly na makikita. So, here, nakalagay kung ilan yung reach, kung ilan yung nag-engage. So, yung engage, ibig sabihin, yung ilan yung nag-react, nag-comment, at nag-share, yan nakalagay siya dito. So, may 4 na nag-like, may 5 na nag-love, may 1 nag-share. So, ito yung sinasabi ko sa inyo na pwede nyong pag-practicean, gumawa kayo ng isang quote card, mas maganda na inspirational, inspirational card. So, yun ang gagawin natin, isang quote card na related sa inspirational quotes. So, gagawin natin to, ganitong card. So, ito na yung kalalabasan yan kapag, syempre, nag-post ka sa Facebook page mo. So, ngayon, pupunta tayo dito sa Google para makahanap tayo ng mga inspirational quotes. So, ilagay lang natin, inspirational quotes. And then, search. So, may makikita ka na dyan ng mga made. Gawa na siya. Pero, I suggest na gumawa ka ng sarili mo kasi ayaw natin ng spam. Ayaw natin na ma-identify ni Facebook na kinuha mo siya sa iba tapos pinost mo. So, mas magandang ikaw mismo gagawa. So, dito, meron tayong quotes, so inspirational quotes from successful people. So, puntahan lang natin siya. And, hanap tayo ng isang quote na gagawin natin dun sa Canva. So, sa Canva tayo gagawa ng inspirational quote. So, ito yung Canva. And, since sa Facebook natin ilalagay, type mo yung Facebook post para yung size niya is fit sa Facebook. Okay? Facebook post. Okay? So, ayan. Itong mga samples dito, ayan. Pwede mong gayahin yung layout. Okay? So, ang gagawin ko ngayon, punta tayo dito sa tab na to, create a design. Okay? So, Facebook post. Balik tayo dito sa inspirational quotes dito. Hanap tayo kung anong quotes ang gagawin natin. Inspiring quotes. So, dito, looks like very nakakategorize na siya. That's not what I want. So, hanap tayo ng ibang inspirational. Ito na lang sa Goodreads. Okay. I think may mga magaganda dyan yan. So, balik tayo dito sa Canva. And, pipili tayo ng ilalagay natin yan. So, punta tayo sa photos.
maghahanap tayo ng picture na mamamatch dun sa quote na gagawin natin. So, dito may makikita ka ng mga quotes na galing sa mga famous na tao. So, pipili ka lang dyan. Gaya nito, we accept the love we think we deserve. Okay, di ba? Inspirational quotes about love. There are only two ways to live your life. One is tough, as tough, nothing is a miracle. The other is as tough, everything is a miracle. Okay? Basta pili ka dito kung ano yung nababagay dun sa page mo. Kung ano inspirational quotes na nababagay. So, I think, gawin natin itong kay Bill Kiani. Yesterday is history, tomorrow is mystery, today is a gift of God, which is why we call it the present. So, halimbawa, yan yung inspirational quotes na gagawin natin. So, about today, past, present, and future. So, hanap tayo ng sa tingin natin is pwede. So, makikita mo may mga free dito. Yung free lang kukunin natin kasi yung yung pro dito may bayad yan, syempre. So, halimbawa, hanap tayo ng nababagay doon. Let's just say, past. Baka may mag-match na idea about dun sa quote na yun. Yan. So, nakikita nyo ito, may pro version, ibig sabihin may bayad yan. Ito for free. Ito rin, for free. So, hanap ka lang ng bagay. I think kukunin ko to. Very interesting. May naglalakad na tao dun sa gilid. Yan. So, pag i-click mo lang siya, pasok na siya dyan automatic, and then i-drag mo lang. Okay, drag mo lang. Click, right click, and drag. Okay. So, ilalagay ngayon natin yung quote na yun. So, punta tayo sa text. And hanap tayo ng nababagay. So, medyo mahaba siya. So, tingnan natin kung ano yung bagay sa mga mahabang quotes. Kagaya nito, ayan, ito mahaba. Itong ilalagay ko para bagay siya doon. Yan. So, ganyan ang mangyayari. Na doble. Yan. So, kukunin lang natin yung quote na yon. Dito balik tayo. So, copy paste ko lang siya. Tapos, ilalagay natin dito, right click, and then Control V. Wait, nag-iba yung itsura niya. So, gawin ulit natin. Yan. So, yan na siya. Siyempre, yung gumawa ng quotes, si Bill Kiani, ilalagay natin yung name niya doon, siyempre. Galing siya kay Bill Kiani. So, nalagyan ko rin ng quotes na sign. Okay. Ibig sabihin quote siya. So, ayan na siya. Kung gusto mong simple lang ganyan, pwede na. And kung gusto kong pang dagdagan yan ng designs, pwede ka pang maghanap dito. Gamitin natin yung mga tools na meron dito. So, kagaya ng shapes, pwede mong magdagdag ng shapes, ng frames. So, I think pupunta ako sa frames. Ilalagay ko siya sa loob. So, tingnan natin sa frames. Click ko yung frames. So, hanap ako ng nababagay na frame para dito sa quote ko.
Alright, so, hanap tayo dito. So, tingnan natin to kung pwede siya. Ayan. So, iniisip ko, lalagay ko siya dyan sa background. Close ko lang siya. Reload lang natin yung page kasi nag-error siya. Okay. So, pipili ako ng background nito. Hanap ako dito. So, parang i-highlight natin. Tingnan natin kung anong shade ang nababagay dyan. Para hindi lang siya plain. So, ayan. Siyempre natatakpan yung position. So, ilalagay ko siya sa likod. Backwards lang. Ganyan. Diba? So, parang nag-highlight na siya. O, diba? Kung hindi ka pa dyan content, balik ka lang dun sa elements. Pili ka lang ulit ng iba pang style na gusto mong gawin para sa frame. So, punta ka ulit sa frames. At hanapin mo lang yung style na gusto mo. Diba, itong parang, ayan, parang wave. Pwede mo rin ilagay yan sa background. Pero parang hindi siya nababagay. So, o kaya itong round here, ayan. Pwede mo siyang ilagay kung gusto mong ganyan ang itsura niyan. So, susubukan natin. Subukan natin na palitan din ito ng kulay. Yan naman light. Ipo-position ko lang sa likod. Yan. So, dalawang items na yung nilagay kong frame. So, depende sa'yo. You can be creative, So, dilita ko muna siya para i-adjust ko tong mga frames na ginawa ko dito. So, ayan. Adjust ko siya. Adjust mo yung size. So, ganyan na yung itsura niya. So, kung sa tingin mo, okay ka dyan, na tingin mo yan. Kung hindi naman, ayan, baka yung frames masyadong malaki siguro yun. Napapalitan ko yun ng style, yellow. Yeah, sometimes gusto kong maglalagay ng mga ganyan eh. Para lang, ayan. So, i-duplicate ko, parang cute. Duplicate ko siya. So, ito, duplicate. Click duplicate. So, para lang siyang nakastamp. Nakastamp yung ano. Yung sulat mo. So, ganyan siya. Okay, so, kung may business ka, it's magandang mayroon kang logo na ilalagay sa mga quotes na gagawin mo. So, may logo na ako. Baka in the future makagawa tayo ng video about paggawa ng logo. So, hanapin ko lang yung logo ko dito. Okay, so may logo na ako naka-upload dito. Okay, so ito na yung logo natin. Click ko lang siya. Idadrag ko siya sa baba. So, nilitan ko lang yung logo. Okay, dito lang siya sa gitna. Ayan. So, okay na siya. And then, after nyan, tento ka na dyan. Download mo. Click download. And PNG, yung best resolution. PNG. Na once na naka-PNG na siya, naka-select na yung PNG, i-click lang natin itong download. Yan. So, nagda-download na siya. And then, makikita niyo yung progress. Ayan. So, na-download ko na siya. Ayan. Ayan na siya. So, ito na yung ipopost natin dun sa Facebook business page. Okay. So, babalik ka lang dun sa Facebook page mo, punta ka sa page, and then you are ready to post na. Okay, so dito, add photo mo lang, and then click photo, and hanapin mo kung saan mo siya nilagay, dinownload. Ito siya. Yung dinownload ko. Ayan. So, inspirational quotes natin, nalagay lang natin, how do you define the present? So, ganyan. How do you
define the present. So, bahala ka na. And then, click post. At ngayon na alam mo na kung paano gumawa ng quote cards, pwede mo nang simulan ang paggawa ng mga quote cards para sa Facebook page mo. Comment mo nga sa baba kung anong klaseng quote cards ang gagawin mo. I have a list of videos na makakatulong sa'yo sa pagbuo mo ng Facebook page mo. So, watch it here. Also, watch my other YouTube videos. I talked about affiliate marketing, motivational tips, financial tips, and social media in general. Again, this is Babelyn Malate helping you design your own life. Have a great day and see you in the next video.